Kaya lumalayo. Hi guys, dito po kami sa may... dito po kami sa may... Ano tawag dito? Rafaela ba? Sa Rafael? Ano ba? Basta yun, Rafael. May Rafael na church. Tapos sa ano siya, sa may bandang Ampidwal, sa loob ng subdivision na Rafaela. Gusto nyo tawa ng tao. So ayun po, hindi po namin alam kung ba't kami nandito nakaupo. May tao na. Hinayaan kasi kami ng nanay at tatay namin. Wala, basta upo sila doon. Tapos tayo hindi natin alam kung saan kami upo. Vlogmas Day. Ano ba ang date ngayon? 13. 14. Vlogmas Day 13 na tayo ngayon. Hindi mo siya pa alam, tapos ako hindi ko alam. Siyempre, parang vlog. Daming tao. Tapos kami na, nagtanong, asan yung, ako na magkukumuli na dito. Nasama ba kayo? Ba't nandito kayo nakaupo? Ba yan? Update ko na nga kayo mamaya. Wala na. So, ayun no. Kasalukuyan kami pinalabas. Pinaalis kami. Sabi sa amin, communicants po ba kayo? Teacher po ba kayo? Tapos dito daw mga nakaupo communicant. Hindi naman mukhang teacher ako. Tamang labas lang. Tamang upula. Kasi wala, iniwan talaga kami ng nanay namin. Hindi naman nila. Naalis na naman kami. Kompleto kasi ang dami. Diba? Dami po. Baka lumabas na lang kami. Pinalabas kami. Ay, hindi naman sa pinalabas. Wala kasi upuan sa loob. Kaya dito kami sa labas. Wala kami dito. Magantay kami matapos sila. Ayan, tapos nagputi pa kami dito sana. Nako. Ang dami nagko-communion eh, no? Ha? Dami nagko-communion. Ano? Dami nagko-communion. Sumuulan pa, hindi kami makapunta doon. Kahit doon. Ayan. Pagkintuan lang kami. Offering na sila. Ang gagawin ng mga bata. Napatayo yung mga bata. Ano ang gagawin doon? Sisipya. Parang wala naman sa atin ganun dati. Wala kami magawa dito. Yes! Magkukommunion na sila. Tatanong niya kung may malay na daw ba yung mga bata. Pagkabata. So, nagko-communion na po sila and kakatas na namin mag-CR. At hinahanap pa namin kung nasa yung siya. Social kami, pumasok pa kami sa pintuan eh. Pabalik na kami sa loob. Hindi ko alam kung magko-communion kami kasi mga nagko-communion may kasama sila eh. Yung mga kasama namin nasa harap. Iniwan kami. May nagko-communion naman. Mga parents. Yun, no? Baka mentrala tayo sa gitna eh. Mga nagko-communion tayo. Mga nagko-communion kasi mga bata. Kasama nila magulang nila. Pino mo si Vico na. Sabihin mo ano. Sabi nga sa akin, parents po kayo. Aba may parents? Oo, may parents. Formal naman ang suot natin. Yes. Nagugutom namin itong babae ito. Tagal! Picture pa sila ng class picture. Tapos kami. Nagugutom na kami. Ano oras ba? 10:30 na. Yes, I'm kami. Currently, tapos na yung misa. And hinginan na siya. And tapos na mag-take na pictures and pupunta lang kami ng SM para kumain.
papunta na kami sa may SF. Magla-lunch lang kami doon. And ayan, ito po yung simbahan sa may Anpit, San Rafael. Rafael ba? Rafael. Bibili na din ako ng lip tint kasi nabasa. Ayan yan. Hello! Makakamunyan ka na? Yeah. Ano pakiramdam? Bad. Bad! Charot. Okay guys, so we're walking. Wala kami sasakyan eh. Guys, ano ba yan? Nag-vlog ako eh. Welcome back to my channel. So nandito tayo. Ayan, wala akong maayos na ano. Nandito po tayo sa may SM. Kakain kami. Nandito. Aray, kunin niyo dito. I-picture daw sila dito. Okay na? Ipaganyan yung SM. Max. Ayan. Picture daw sila dyan. Ayan. So, ayan guys. So, currently kakain na lang kami sa... Nang inasal. May daw sila eh. Ayun sila Alexa. Oh. Sila Alexa nandun. Sila Alexa nasa KFC. Sila Alexa. Ay, hindi sila Alexa. Shhh. Hindi kayo maririnig. Yo. Ha! Nandito po kami sa may Chowking. Kakain lang kami ng lunch. And kailangan ko makauwi ng 1 o'clock. Kasi aalis pa ako. And tagal-tagal ko na hindi nakapag-milk tea. So, ang pina-order ko sa nanay ko ay milk tea. Yung ano, milk tea dito sa Chowking. Kano yan? 62 ata, 42. Yun. Tapos, chicken yata. Gusto ni mama kasi mag-noodles, dapat sa inasal ka. Daming tao sa inasal. So, ano kung gagawin ko? Diet din ako, diet. Dito na yung food namin. Chicken. Tapos yan yan. Hi! Hi, mother dear. Hey guys! I'm back! Hi, back. Iniwan ko sila mama kasi gagawa kami sa room. Tapos nabutas yung gulong niya. Yan ang ngiti niya. Astig na make-up niya. Abangan niya nga pala yung make-up niya doon. Ba't kayo ba yun? Yan. Baka bukas. Binago yung mga ko yun. Sininayan ako, di patay. So, yun na. Sa kanya, maayos yung makeup sa'yo. Kasi yung kanya, bad. You're so bad. Hoy, hindi kayo maayos lipstick nila sa akin. O bakit? Yung kilay niya naman maayos ah. Nadanga na pagkakakilay. Kasi yung kilay niya hindi maayos. Iniwan Ano namin. din eh. Iniwan pa. Ito kinain namin kilay ni Kulikit. Uy, grabe. So guys, ayan, nandito lang kami sa may vulcanizing shop kasi nabutas yung gulong ni Per. Binutas niya. Bigla na lang, Sinakyan niya bigla na kanina. lang. Hindi, wala. Butas talaga. Bilagla. Hindi, binutas. Bigla na lang nagka-tamtak. Hindi, ang bilang, ano yun? Ilan na lang tamtak sa magnet Wala, na tamtak. dumikit na ganun. Hindi, wala. Kasi Sabi naman, payat niya. So yun na nga guys, no, gumagawa kami sa room. Kasi di ako punta ng ano, na Christmas party. Kaya ngayon na nila ako bibig. hindi, wala rin naman siyang tulog na magulo ka Alam lang. mo na tinunod, nang gulo lang. Humugot-hugot. Oo. Tapos yung hugot niya pang sabaw. Nang gago lang ako, pero mo yun. Kinatambay ng vulcanizing siya. So yun guys, bye. Umuulan, wala kaming payong. Tibay kami. Aray, aray. Kasi hindi kasi nagdala. Umuulan. It's raining. Yeah, guys. Tamang hugas lang. Hilod-hilod lang pa man yan. Bakit basa na tayo? Ano ba yan? Sabi ko sa'yo, mag-tricycle na lang tayo pagkatapos nito. Wag na mag-tricycle. Wala kasi akong dalang payong, baliw. Ba't ikaw lang ba? Alam ko, malat na. Ikaw lang ba walang dalang payo? Tara na kasi. Magsalamin ka po sa vlog mo. Tigas na ulo ko. Sumugod kami ng ulan. Para lang sa props. Yan, basa. Ayan. Pag-vulcanize kasi, tapos hindi kami nagdala ng payo. Dito na ako sa may national.
Struggle is real. What can you say about our Guys, journey? grabe. Kami basang Ah! sisi. Pagalitan na. Lahat payong eh. Mabait kami. Ay, nakakapagod kaya. Nakatigas ng ulo ko, hindi magdala ng payo. Ay, kasi tinimonyo ako nung katabi. Wow, wow, wow. So guys, update you. Andiyan na pala sila Dom Dom.